Morning guys! Welcome back to my channel! Ayan guys, may alaga na si Baby Winhaw. May alaga na 3 rabbit. Ayan, ayan si Baby Winhaw oh. Pinapakain niya yung rabbit niya. Ayan oh. Pakainin mo na dali. Pakainin mo na yung rabbit mo. Ayan. Binigyan namin sila guys ng lettuce. Tsaka yung yung balat ng pakwan, kinakain din nila. Minsan kamote yung binibigay namin. Ayan. Yung una guys, 2 lang sila. Yung brown tsaka isang puti. Tapos nadagdagan naman ng isang puti. Yung 2 puti guys, babae yan. Yung isang brown, lalaki. Ayun si Baby Winhaw, oh, binabantayan niya. Oh. Gagaling nila kumain. Ang kulungan nila guys, yung lang ang ginawa ng biyanan ko na kahoy. Tapos may screen siya doon sa loob. Yung brown nahihiya siya guys. Tumatago sa puwet ng isa. Pero kumakain siya. Yan, si Baby Winhaw, binabantayan niya. Yan, busog na yung isa. Ayun na sa dulo. Busin nyo yan ha. Kumakain din sila guys ng kahit anong dahon. Pero yung mga talbos-talbos lang, wag yung magugulang na dahon. Yung mga talbos-talbos lang ang kinakain nila. Yun kasi pinapakain ng biyanan kong lalaki. Galing to guys sa dala ng biyanan kong lalaki, galing daw sa katrabaho niya. Binigay sa kanya. Yun, busog na yung isa. Ayun na siya sa dulo. Ayun. Ayun. Là生态人家的野豆腐，咱们不会玩。我拿这搁哪去？到那外边啊？ Ayan, mauubos na nila guys yung lettuce na binigay namin ni Baby Winhaw. Ayan, unti na lang. Ayan si Baby Winhaw oh. Magbabantay siya ng alaga niya. Opo.
Ayan si Bibi Unhaw, oh. Hmm. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye, guys. Thank you for watching, guys.